Day in the life of a Filipina na palamunin ng asawang kafam. Hello mga guwaps! So mag-breakfast kami. First day namin dito sa Hinan, Bohol. Tara mag-breakfast muna tayo and saka na tayo pasyal-pasyal. Tara, let's go. And there is the Ecaths. So mga guwaps, pupunta kami today sa friend ko na taga Netherlands, si Zai Chris. And sila din yung nagsundo sa amin doon sa sa pier na galing kami sa Cebu papuntang Bohol. So hinatid din nila kami doon sa hotel namin sa Alona Beach sa Hinan Resort. And ayan mga guwaps, susunduin din sana nila kami. Kaya lang sabi namin na wag na lang dahil malayo. Kami na lang yung pupunta sa kanila kasi nakakahiya na rin mga guwaps. Pero kahit sinabi namin na kami na lang yung pupunta, sila pa rin yung pumuntak ng car para masakyan namin papunta sa kanila mga guwaps. Grabe, napaka-generous talaga ng kaibigan kong ito mga guwaps. So I'm so lucky to have her. So thank you, Zai. Hello! Blue house. Nice. Long time no see! Zai, long time no see. Nag-ship paghapon. Ha, Jay! Drive-in ka. Uli na daw siya. Matuwa, Zai. Zai, sakto na ba ito among pamasay, among hatag sa'yo? Ano man? 1,000? Isa may kabot dyo. Wala ba siya? Katong ibang giingon? Sakto na ba na? Lechon. Hello. Ay, may camera. Hi. Oh, taga Netherlands oh. Siya po tugaan Bohol. Nakaabot sa Bohol. Mabisita si Bana sa Tarsier. Dali mga bata. Ang tour guide namin si si Madam. Social lang ang tour guide kay taga Netherlands. Uy, no camera, no video. Je mag wel video, maar geen flash. No flash allowed. Okay. Otherwise they are blind. You have big eyes, huh? Now Eric who wants to meet his friends. Want to eat ka dyan. My flowers. Oh, the snowy. This way. Outline, hè, maar. Oh ja. Zie je er eentje daar, Chloe?
balletje. Bal. Kijk je daar. Zie je die stok zo hier al? Daar net daarvoor, op die andere stok. Okay, next stop is chocolate. Chocolate Hills. Mangutana si Chloe, o saan ang Chocolate Hills? Siguro ang kadaw niya, chocolate ang kuhan. Change mo na sa Ang ba? Mo change ang color. kulay na kuan kanang brown. Maong chocolate ang tawag. Nakalaga pug Bohol. Tapos kauban. Kauban may Kita gyapon mi sa Bohol. mo na nagtaga ni dagan kita ya pulpul. Kamu kasaka kamu kadang ada kayak dulu. We go up. There's isa below. Ja, gewoon wel. Hala. Winning. Training. Mag niet. Dat was een popje wel. Sa vrouw. Oh, dat was aan het fotograferen. Oh, we're here now. You go back. 5 steps and then you go back. Oh, sure diha. Then go back. Net make it. Ja. Rustig lopen gewoon. 200. Kapoy kay gagmay man. Dumal tuwi. It is bemuyend want kleine stapjes. Kapoy gapon. Sagka tayo mga kops. Hij is dat gewend, hè? Hij komt vaak hier. Pila ni? 200 steps. Ano ba? Sagka. Sagka jud. Kapoy yun eh. Ay, pero hapit na oh. Dili man jud kayo. Ay, pero ngayon. Oh, kita kana guys. Okay pa, Zay. Kita ko na bili. Oh. Ito maganda yung Even wachten. Blijf maar daar, eventjes. Ik ga voor jullie twee een foto maken. Kau na pod.
nakaraan, mao'y paborito sa mga pinula. Nasayaw ba ko na lang? Nilag at pinasawa, itiyo-tiyo, di ko malugay ang kanahan. Nasayaw ba ko na lang? Dali o yan, dali o yan, dali talay, dali nanay, dali manay, dali manang, dali tayo nabayaan. Ang mura lang, ang sayo nga, ginaraan, mao'y paborito. All this victory once again, and that is song that you never heard before. You Gaan we. grow up, now you